Sexy natin. Eh, yun na lang pala. Ito na lang. Kain tayo. Ulam natin isaw ng baboy, adobo. Inadobo ko mga boss. Siyempre, magaling kasi ako magluto ng adobo. Masarap. Kalimutan yung manugang. Kaso wala tayong manugang. Siyempre. Nakakalimutan mo. Yun. Siyempre. Laoya. Buto-buto mga boss. Yan, gantuan muna tayo. Alright. Init. Init mga boss. So eto, kain na naman tayo. Yan. Dami. Puro buto. Puro buto mga boss. Pero masarap to eh. Buto kasing nagpapasarap. Yan. Unang kagat. Wala lang laman. Tapon na yan. Tapon na natin. Ice cream yummy. Ice cream good. Ito yung inadobo kong isaw ng baboy. Walang putol-putol mga boss. Mas masarap daw kasi pagka walang putol Parang ano ba? Pagmamahal walang katapusan. Pero yung sili mga boss, hindi liit. Demonyong sili yan mga boss. Yan. Ang hang. Kain pa, magandang gabi. Yan. Walang katapos ang yan. Pero sa sobrang lambot, kurutin mo lang mapuputol na mga boss. Magaling kasi ako magluto eh. Ang sarap pa. Ice cream yummy kasi. Gandang gabi po. Sa lahat ng hindi pa kumakain, sabay niya po ako. Yan. Puro buto-buto na lang to. Buto-buto Sobrang init mga lods. Mga bossing, sobrang init. Mustang buhay-buhay. Yan, meron bang kuryente sa atin ngayon? Lauya. Sarap. Pero gusto ko papaya. Kaso wala ng papaya mga boss.
Siling demonyo to. Niliit to. Hmm? Yeah. Okay. See you next live mga boss. Good night. Tapusin ko lang to. Bye-bye.